Hello! Welcome back to my channel. Ang gagawin natin ay cookies and cream cake. Ito yun. Let's do it! Unahin natin ang ating oreo. Inalis ko lang yung palaman niya. Okay? And then, i-blender natin. Naging powder na siya. Kailangan natin ng 2 cups na flour. Shape lang natin. Ito na ang ating 2 cup flour. Lagyan natin ng half cup sugar. Teaspoon salt. 1 tablespoon baking powder. Isang natin. Set aside. Gawin natin ang ating marang. 8 egg yolk. Natin ng half sugar. Okay na ating marang. Okay. Ito na ang ating 8 egg yolk. Lagyan natin ng 3/4 na milk. 1/4 na olive oil. Then 1 teaspoon na vanilla flavor. Flour mixture natin, lagay natin ang ating oreo. Ship na ang ating flour and oreo. Mix lang natin. Then, lagay natin ang wet ingredients sa dry.
mix na natin ang ating meringue. Cold lang para mix. Sure na na-mix lahat. Okay? Pwede na to. Greenish ko lang ang ating pan ng oil. Hatiin lang natin sa 2. Okay? Tak-tak lang natin para maalis yung bubbles. Okay? Lagay na natin sa ating oven. Pinainit ko na ang ating oven. So, 150 for 30 minutes. Okay? Mainit na. So, ilagay lang natin. Okay? Check natin ang ating cake. Gagawa tayo ng ating icing. Kailangan natin ng double cream, yung oreo, 3 oreo, at saka yung cream ng oreo, and icing sugar. Okay? Gawin na natin. Gamitin lang ang ating mixer. Okay?
lagyan ng sugar. Ship lang natin. Ang icing sugar. Lagay natin ang ating oreo at saka yung cream. Cream ng oreo. Okay? Pwede na. Ito na ang ating cream. Lagay na natin sa ating cake. Okay? Lagyan muna natin ng konting cream. Lagay natin sa ating Lagyan natin ng konting cream here. Konti lang ang aking cream. And then, next layer. Yan. Ito na ang ating cookies and cream cake. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye.
Lord bless this food that we're about to receive. May it give us good health and may it nourish and cleanse our bodies. Guys! Ano way? Anong ginagawa niya? Now. Stretching. Wala na. Other way, other way. Aray ko. Puge, papuge. O, papugin na daw niya lang.